Meron po tayo ditong official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. Yes, that's all. Ikaw ang ako, umot lang ahigog maon ko. Bis maganhon, di na ko din mababago. Ikaw kula, ang sulong siningadughan ko. Isang lingkod lang, di kami lang ang mga sako. Ikaw lang, ang hinyong sa kasing-kasing ko. Waray na iba, ikaw lang ang higugmaon ko. Ayaw pa muna, kahit mumula ako sa imo. Isang lingkod lang, tapos na lang ang ikaw lang. Dinig na ko, hindi mawala. Ikaw po lang ang nakinig pa. Mintas ako, ahangin sa tuna. Wala'y langit, kahit umaon ko. Isang sinayaw, ako pang inuan. Kahit tumula sa iyong pag-inuman. Tapos ganda, ayaw na pagruhan-ruhan. Mga saan ko, di na mapaparang. Ikaw ang ako, umumot lang ahigug maon ko. Is maganhon, di na ko din mapapago. Ikaw lang, ang sulong siningadughan ko. Sa likod lang, di kami lang ang mga sako. Pilit ako, hindi mawala. Ikaw lang ang nakinigugma. Mintas ako, ahangin sa tuna. Wala'y langit, kahit umaon ko. Sa nilitayaw, ako pang inuan. Kahit lungkot lang, sa iyong paghigugma. Nabigat lang, ayaw na pagruhan-ruhan. Mga saad ko, di na mapaparang. Nabigat lang, ayaw na pagruhan-ruhan. Mga saad ko, di na mapaparang. Yeah.
gawin yan para tumawa. Si tatay ang mag-aaral, si nanay ang nagtatanong. Hinaan ko sa kagulaanan, para saan akong tataran. Di ba kami nga magburugtog, puros tapos ang pag-eskwela. Isang sugat ang mungkat anak, parang gawin yan para tumawa. Si tatay ang nag-aaral, si nanay ang nagtatanong. Inaangkos ang kagulaanan, para sa among pag-aral. Nagdumduman ko pa at sibirang nabuka ng tatay sa radya kung nagkakawil siya. Masupasok ko malabong magkakit sa loob, ayaw makakuha saan among igsusuran.